12:31 and it's 12 p.m. It's New Year's Eve and it's actually my first time na mag-celebrate ng New Year's Eve na hindi kasama ang aking family because me and Leslie siya will celebrate it sa hotel. Pupunta kami ng hotel ngayon kasi doon namin i-celebrate ang aming New Year. On the way na kami. Lunch lang kami ngayon. Bumili kami sa McDo. Drive-thru kami sa McDo. Lunch lang kami. Punta na kami sa hotel. See you later. See you later, boys. See you later. So, nandito na kami sa Eton Tower. Mini Suite, Eton Tower, Makati. Kami sa room. Dito na kami sa the Mini Suite Eton Tower Hotel. Itong room na to is nabuko siya sa Traveloka. And ang pangalan ng room is Smart Luxe Room. This is worth 2,173 yata yun. Nabuka kasi sa Traveloka. Pwede ka magbayad 7-Eleven, sa LBC yata, mga ganun. So kahit wala kang credit card, pwede mo siyang i-book. So, pakita ko na sa inyo yung room. So, pagpasok mo sa door, ito yung room. So, yan yung view. View agad siya. View agad yung makikita mo. So, ang ganda, diba? Puro building. So, ayan si Les. Tapos lang yung mag-CR. So, ito yung faucet. Pagpasok mo, yan ang makikita mo. Faucet, then meron silang blower, may kettle, and then may, ano ang tawag dito? Pinag-absorb ng usok. So, pwede kang magdala ng pangluto, ng lutuan mo, kasi meron silang, nag-absorb ng usok. Anong tawag dito? Hindi pwede. Pwede. Pero asan yung stove? Yung nga, pwede ka magdala ka ng electric, tapos, yan. Basta meron siyang ganyan, yung nag-absorb ng usok. Tapos, merong cabinet, and then, ito yung CR, naka-separate siya. Separate yung CR and yung shower. Shower room. Last sliding pa na to. Wide. Shower room. Okay naman siya, kaya lang maliit lang siya. Good for one. Wala siyang bathtub. Diba? Tapos ito na yung bed. Ang magulo naming bed. Magulo naming gamit. And then may TV. And then my mirror. And my working table. Side table. Working table. Whatever. And then view. Then my mirror, my OOTD. This is my OOTD. My OOTD. Hi. Okay, so this is the pool area. Welcome Swimming to pool. the vlog. This is Lisa. What the hell are Happy you doing? New Year, everyone. Wala na iba, masabi po na lang Happy New Year, everyone. Swimming lang kami. Ano ba ba? Wala lang, swimming kami. Hindi lang naman gagawin namin. Enjoy lang namin vacation. Yes, staycation. Swimming kami, tapos mag-swimming kami, tapos mag-swimming kami. Hi, Dom, if you're watching. Hi, Dom. Mamshi. Mamshi, No, yung sinasabi. Mamshi. Mahilig kasi ako mangkuhulit lang yung pinasa. Hello? Let's swim under. One, two, there you go.
One more time. Swimming again. Kailangan may tao. Dapat din ako nag-squint. Okay, 1, 2, 3, go. This is our OOTD. Lalabas na kami. Hi. Para mag-dinner. And pupunta kami Ayala Triangle para tingnan kung meron pang Christmas lights, dancing lights doon. Okay, bye! Nandito na po kami sa Ayala Triangle. Tingnan muna namin yung dancing lights bago kami mag-dinner. And I hope nakikita nyo ako. At makita nyo siya. Chicken siya, hindi ko maalala yung tawag sa kanya. Yung sa kanya, hinihintay pa namin yung order niya. And then we'll eat. Dito kami nag-order sa Amici. And then, kakain na kami na wild. I'm so gutom. Ano order mo? Ayo. Ano yun? It's an olive oil based pasta. Happy New Year, Je! Happy New Year! Happy New Year, vlogger! Happy New Year! Good morning, everyone! Happy New Year! It's day 2 and nakapag-check out na kami sa hotel. Papunta kami ng Geneva kasi nakiki-lunch kami doon. Nakiki-Happy New Year kami doon. So, buong araw kaming, buong taon kami makiki-lunch. Ano masasabi mo sa hotel? Tahimik. Very solemn. Gusto ko yung pool sa amenities niya. And it
recesses. Yeah, yung nahirapan lang kami sa wifi. Tagal nila na. Ako, hindi ko masyadong 100% gusto yung pool kasi ang lamig. Pero maganda naman siya. Meron din silang gym. Pero maliit lang. Kasi standard data nila yun. Kasi yung kinuha naming room, yung binook naming room is Smart Luxe. So, parang siyang standard nila. Tapos, 2,173 lang yun. So, murang-mura na for one night. Kalimutan ko ipakita yung ref nila. May maliit silang ref. Okay siya for persons. Bitin kasi sandali lang. Sinugod naman yung bed. Maliit siya. Overall, guys, okay naman yung hotel. And worth it naman yung 2,000 na yun. Good pick na yun, yung 2,000. So, yun lang, guys. Happy New Year, everyone. Happy New Year. Happy New Year, everyone! Hope your 2020 is as blissful as ours. Yes, Happy New Year. See you on my vlogs this year. More vlogs, more videos, more arte, more travel, more kain, more entertainment, more how-tos. Yun lang. Happy New Year! Bye! Rosa, Hi, Dong. Anong... Ay! Dito po kami ngayon sa Makati. Actually, dapat pauwi na kami, pero nagmakita kami. Anong New Year's resolution mo? Ay, ako pa ba? Ang kumain ng cheesecake. To work hard para may pabilin cheese. Hindi. My New Year's resolution is Alam ko na. me, JD. papayan. Char. Girl. Nag-milk tea. Hindi na ako mag-milk tea next year. Editor po siya. More pera. Editor po siya ni Alodia. More gigs. Editor niya no, lagi. I think I would be a ambassador of peace and Ilan years ikaw? Ang kumayet po. Pumayat, bakit patingin nga? Bitti ko naisip pa rin. Ang matagal na natin mga... Gusto mo rin pumayat? Gusto ko pumayat. Kailan K-bag kami ni K-bag? Tingnan niyo po yung pata niya. Anong year's resolution mo, Dom? Maging masungit. Maging masungit. Ang Mas maba maging na hair. masungit pa. Girl, wala silang water? Wala. Ito? Inumin ko sa Humingi ka kaya. Humingi ka ba? Ito? Humingi ka ulit? Kailangan lang ng ganda bird.